Welcome to Namit Bicol TV! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng ginataang santol. Tara, umpisa na natin! Ito ang ating gagamiting mga ingredients. Nagamit tayo ng bawang, sibuyas, ng alamang, siling na buyo, ng siling haba, ng santol, ng unang paggata ng nyog o ito yung heavy coconut milk, pangalawang paggata, at imbis na baboy ay gagamit tayo ng tinapang isda pansahog. Gagamit din tayo ng luya pantanggal ng lansa. Ang una nating gagawin ay babalatan muna natin ang ating gagamiting mga santol. Ngayon naman, pagkatapos mabalatan, ay hihiwain natin ito sa gitna. Pagtapos hatiin, ay tatanggalin lang natin itong mga buto sa loob. Pwede nyo itong kainin. Napakasarap nito, lalo yung matatamis. Kung maasim naman, ay pwede nyo ito lagyan ng asin habang kinakain. Pagkatanggal ng mga buto, ay ibababad lang natin ito sa tubig na may asin. Ito ay para hindi mangitim ang mga santol na ating gagamitin. Ang susunod nating gagawin ay gagamit tayo ng cheese grater para kayurin ang ating mga gagamiting santol. Ngayon naman ay bubudburan ko ito ng asin bago natin lamas-lamasin. Ngayon ay uumpisan ko ng lamas-lamasin ang ating gagamiting mga santol. Ito ay para mabawasan ng asin at para mawala ang dagta nito. Pagtapos ay pipigaan lang natin ito para mawala ang katas. Dapat pigang-piga. Pagtapos pigaan ay pwede nyo rin itong dilawan pa sa tubig at pigaan na lang ulit bago natin gamitin sa pagluto. Ngayon ay magpapainit na tayo ng mantika sa ating gagamiting kawali. Pag mainit na, ay ilalagay na natin ang ating bawang. Isusunod naman na natin ilagay ang ating mga sibuyas. Isasama na din natin sa pag-isa ang alamang. Ilalagay ko na din ang ating luya. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating gata. Yung sa pangalawang paggata muna ang ilalagay ko. Hahalu-haluin lang natin ito sa medium fire hanggat sa ito ay kumulo. Pag kumukulo na, ay ilalagay na natin ang ating santol.
Kapag medyo tuyo na, ay ilalagay naman na natin ang ating heavy coconut milk. Ngayon, ay hihintayin lang natin na magmantika ang ating gata bago natin patayin ang ating apoy. Lalagyan din natin ito ng siling labuyo. Maglalagay na din ako ng pamintang durog. Isusunod ko naman ang ilagay ang ating tinapang isda na pansahog. At para pang neutralize ng asim ng ating santol, ay maglalagay ako ng 1 tablespoon na asukal. Lalagyan ko din ito ng asin. Huli ko namang ilalagay ang mga siling haba. A few moments later. Ayan, luto na ito. I-serve na natin. Ito na ang ating spicy ginataang santol. Ano pang hinihintay nyo? Tara, lamitan ka na!